Ay, sila ulit. Paborito na mga sandila nanonood sa TikTok. Pepe, meron kayo pareho niyan. Mas matalino ka ba sa isang PBB teen housemate? Ngayon dadaanan daw natin na isang pampatalino mga video ayon sa akin mga admin. Kaya atin na agad simulan. Parang ito yung version siguro ng Are You Smarter Than a 5th Grader? Pero ito PBB edition. Ang tanong ay, ang tatlong Catholic priests na sina Gombursa, Mariano Gomez, Jose Burgos, Jacinto Zamora na hinatulan ng kamatayan noong panahon ng Kastila ay mas kilala sa tawag na blank. Pwede po pakiulat ng mga names? Mariano Gomez, Jose Burgos, Jacinto MNL48 ba to? Marjo! Hindi, tambalan na ata yan. Ginawa niyo lab team! Well, pagmamahal yon sa bayan. Mga apelyado. Wait lang po, mahina po talaga ako sa... I am so sorry, Kai. Chance to steal. Nakakinabahan Yeah. sila. Marjo. Ay, Majo, ha? Or... Lapit na. Joha. Hindi! Mga teacher, huwag niyo ito pakinggan. Majoha, sure ka na ba? Opo. Majoha is, Mukha pa lang ni Wrong. Rocky. actually, it's Gomburza. Gamburza! Gusto ko yung pagbaba ni Gab na para bang ang lapit na niya. Ang lapit ko rin, Gombursa, Marjoha, doon na eh. Unti na lang, unting urong lang ng mga letra. Doon na yun. Nakakatakot to pero siguro busy lang sila sa kanilang pagte-training. Pero hindi ba dapat itong kabataan mo pa, staff knowledge na yung mga ganyang bagay. Diba? Okay lang, hindi naman ito mag-encapsulate ng kanilang utak sa isang pero maganda to ehemplo sa mga taong pagbutihin nyo yung pag-aaral nyo. First of all, it's not about the quality of an online class versus face-to-face. Dahil teenagers na mga ito. Please to call the attention of Chet and them and... Wow! Oh, shit! May mas lalala pa ba sa Majoha? Dito sa lugar na ito, matatagpuan ang The Mansion na itinayo noong 1908 na naging official residence ng American Governor General noong panahon ng Amerikano sa Pilipinas. Ano ang Okay, di ko alam yung mansion sinasabi. summer capital of the Philippines? Okay, Dustin. Intramuros? Intramuros, sure ka na ba? Kasi lagi naman kasi nandun ang tao. Muros is wrong. Check. Ang Filipino Gusto ko yung general na si Gregorio del Pilar ng Philippine Siguro naman napanood nyo na yung movie. ay Siguro naman Mas kilala napanood sa nyo bansa yung na? napakaganda acting. Goyo, ano ba? Paano kaya mo din yan? Gregorio po. Gregorio is that Ang pogi-pogi ni Paolo Abilino, hindi nyo maalala. your final answer? Yes po. Gregorio. Di man lang Greg. General Greg. Ginoong Greg. Question is, ang ina ng Katipunan na si Melchora Aquino ay kilala rin Kalsada. sa bansag na Lagi nyo blank. dinadaanan. Pag gumigimik. Tandang Sora. Ninoy Aquino? Dilawan. Okay, Kuya Rob? And Ninoy Aquino is not a mom. Okay? Yeah. Islam, your answer? Yung dito. Wala. Gusto ko ako dito. Woo! Buti na lang gwapo kayo at may talento sa ibang bagay. Kasi sa ibang bagay hindi to gagana. Sino nag-assume ng gender ni Ninoy? Bakit hindi naman siya maging nanay? Paano ko single dad? Okay? Yung disappointment sa mukha ni Ron parang, wait lang, sapat mga bayad sa akin para magpatuloy ito. Kilala bilang nanay ng bansa? Tandang Sora is the correct. Ayoko na. Lagot ka sa nanay mo. Siguro, ito, okay, Rizal bumalik ay na tayo. kilala sa Ay, sila ulit. Paborito ng mga satina nanonood sa TikTok. Wait Pepe, meron kayo pareho niyan. Nag-buzzer na Kai, ako. Nag-buzzer na I'll ako. give you Wait last lang! Di ko 5 sure! seconds. Di ko sure!
Tumingin ka sa ilalim nyo! Pero sa ilalim nyo! J. Rizal po. J. Rizal, sure ka na ba? Hindi. Ang tulay na ito Ayoko na tayo ng J. Rizal ang puta. Oy! Parang J! Lalakad yung mga ilustrado sa sa summer capital ng Intramuros. Hey, J. Rizal! Yung Injo, kamusta? ay nagdudugtong ng mga pulo ng Leyte at Samar. Ito, di ka ba alam? Anong pangalan ng tulay na ito na tinuturing din na pinakamahabang tulay sa Pilipinas? Oh, may nagsasabi ng bobo ako. Sige, comment mo muna. Bago ka mag-comment mo muna. Tapos tuloy mo yung video, ha? Yeah. Walang balikan. Wala nagsabi ng Ano sabi ko po? siya. Lagyan to, NLEX. SLEX po? Wait lang. Kung may tubig sa ilalim, siguro yung mga drainage to, pwede siya maging tulay. Na Mariano Gomez, Okay, bumalik na tayo Jose dito. Burgos, Jacinto Ayoko na. Zamora. Skip na natin to, ayoko na. Sige, Tapos paroon natin kilala. ulit. Parang torture lang na ginawa Ay, sa kilala sa Gombosa. tao. Napasaya niyo ako dun. Pero ba, kidding aside, onti lang naman yun at siguro di naman yung big deal, di naman ito makaka-apekto sa kanila. Pero mabuti na rin to sa mga taong nanonood kasi mas marami yung ilan lang ba yung housemates na yan? Ano ngayon kung nakalimutan nila ilang mga bagay, kung yung mas maraming tao nanonood sa kanila ay mas tamaan na po. Ako yung nandyan, baka di ko rin alam, di ba? Yun yung mas gusto ko eh. Gusto ko yung mas retroactive, mas reactive na epekto ng pag nakikita mo yung mga taong ganito nagkakamali sa isang importanteng bagay o tungkol sa ating kasaysayan. Hindi mo naman kailangan maging valedictorian. Ako, di naman ako ganun. Hindi naman ako matalino. Mas mabuti na pataasin natin ating pangkalahatang kaalaman. Kasi may isa nagmamagaling niya kasi matalino lang siya, di ba? Sinong gusto makinig doon? Okay? At hindi yun ang punto na isang taong gusto lang matuto, di ba? Hindi kasi mangyayari diyan kung gano'n lang ating basihan, gusto lang maging mataas ang grades o kung ano, magiging labanan lang doon ng grades. At dahil nga grades yung nagiging punterya ng mga mandurugas pagdating sa mga quiz. Dapat gusto lang talaga natin angas naman ang kasaysayan, angas naman ng tanda mo, mga bayani ay mga tao rin. Diba? Kaya nga si Pepe ay ang palayaw ay ang kanyang laging kinakaing pagkain. Lagyan na po mga pang-matalinong video. Okay, alam ko na ang tema. Ano kayo tatalino? Ito, pangalan pala ng page, tatalino, leche. Usa. Filipina. Usa pa ba ang marahil ikaw ay nagtataka. Ay, matalino tayo. Sino ba tong mukhang sama mo naman. Gusto ko lang naman tumalino. Kaya, paborito ko to, chemistry. High crush. Gold. Sa'yo lang ako. Biology at chemistry. Naalala mo ba mga noble gases? Hindi. Kasi lagi kang solid sa TikTok, lagi kang matigas. Ayos. Ayan, ito dapat ang tanong. Ayun si Tandang Sora! Galing yung Games for Hopeless Filipinos. One of the biggest and most competitive guild in the game. Love skill. Dapat nilagay din ditong binatray din siya. Like, the guy who intentionally let his team die. Baiter ka! Baiter! Rather lose than give the guest to his... KS ka pa. Talk shit ito. Ang hirap trash talk kay Rizal. Hayop when you tell him you're a girl gamer. Kahit sa ang panig ka pa ng mundo, malalandi ka ni Rizal. Kahit Jose pa spelling mo, likes to watch people. Lagi nagdo-donate sa mga streamers. Simp! Hindi ka naman simp kung natitira mo rin sila. Tandang sorry, your old gama wants to learn Everwing or Candy Crush. High chance she's a support play. Kasi naman, nung gera, ako na rin mabistay study. Ano, gaming chair? Ano ba? Ito dapat yung itanong sa mga bata kanina. Sino tong mga to? Antonio Luna, excuse me, maganda-anger. Ito yung pinaka-toxic. Antonio Luna. Kahit toxic siya, ito yung maganda aim. Handsome Timber playing probably bisexual also. Pucha, pang Elden Ring pala sila lapis. Sabi ko, hackets. Kami. Pagkarote kami para maging majoha. Lalo na history, yari parte ng ating pagkatao. Diba? Parte yan ng kung paano nabuo ang Pilipinas. So, paano tayo naging isang bansa. Ano yung mga buhay na ibinuwis ng mga tao nagmamahal dito. Matutuwa si Rizal. Yan ang gusto ng ating kabataan mo. Tsaka yung masasagasaan sa sa kalsada yan, di makita yung kaliwat kanan. Sunod, Jimin!
Ah! Ba't ba pinipilit mo kami? Ayaw na namin matawag ng mga Indio. Punyeta! Dapat ganito na lang yung tinanong sa kanila baka mas magets pa nila. Bakit ganito ang ating edukasyon, Ched? Tsaka DepEd, ano nangyayari? Sino ba nagkulang? Kung edukasyon ang sagot sa bakit ba? Kalagin lucid dream. Okay, meron na ako wallpaper. Tama nga, napakagandang tanong! We're just kids when we fell in Yan, ito gusto nyo mga sagutan. Kabataan talaga. I will not give Hindi ka pagawa ng circle, pero okay lang. Sunod. Ano ating unahin? Importante yan. Ano ba ito? Ano to? Ano ibig sabihin yan? Ayun, galing nga mo. Kung alam mo yun, hindi ka nangatangan, nasweetan ka pa. Iba yung talino natin. Yung iba sa ibang larangan na pupunta yung ating utak. At pawali ka electrical witness, sumak. Ito na lang ba mga summa cum laude natin? Mapapakalmot kaya mga ating inaatupag kabataan. Puro scroll sa TikTok. Nakakala mo edited no? Pero ang galing All of you. La Cuachera. First forgot. Talks. Ito na ito, bayad na ito dati. Chito merienda. Sinara ito mismo ni Chito. Nakalagay, itlog inside. Lord of the Wings. Manny Pacquiao. Nanalibing din yung ating kasaysayan kanina. Jay Rizal. Pwede Edgar. Galing. Tagina. At Paule. Okay, kabastusan. At ayoko na kabastusan. Kaya nakakalimutan natin ng kasaysayan, puro kantuta, na doon tatapos yon. Mas matalino mo kayo sa isang PBBT na housemate, big isagot nyo sa ilalim kung gusto nyo pa naman ganon. Like, share sa mga bagsak nyong friends sa kasaysayan, at huwag nyo tayo subscribe. Paulo Lumamaalam. Shoot!